Hi, ako po si Janice at ito ang Pinay Investor. Gusto mo bang malaman kung papaano mag-submit ng SSS Maternity Notification online? Sa video na to ay papakita ko sa iyo kung papaano mag-submit ng notification nang hindi mo na kailangang pumunta sa SSS branch. Ang una nating gagawin ay uh, open natin ang SSS website sa sss.gov.ph. So ito po yung official na website ng Social Security System at dito po kailangan nating i-click itong box na kalagay I'm not a robot. It isa po itong security feature ng website. And then, click po natin ang submit. At dito naman, i-click natin ang member. So, kung kayo po ay isang member at gusto nyo pong mag-submit ng maternity notification sa SSS, i-click nyo lang po ito. And i-type po natin dito ang user ID at password. Pero kung hindi pa po kayo registered sa SSS, Click nyo lang po muna itong not yet registered in my SSS at sundan nyo lang po yung steps kung papaano mag-register sa SSS online. So once na meron na po kayong user ID and password, Itatype po natin yan dito, and then click po natin ang I'm not a robot, itong box, and click po natin ang submit. Kung hindi pa po kayo registered, pwede nyo rin pong tingnan yung aking naunang video kung paano mag-register sa SSS Online. Ayan, so nakalagin na po ako successfully sa aking SSS Online account. So kung kayo po ay buntis, or uh, yung asawa nyo po ay buntis, at isa siyang uh, SSS member, Pwede po kayong mag-avail ng uh, SSS maternity benefit kung pasok po kayo sa qualifications and requirements. So hindi po ito applicable sa mga lalaki, sa mga babae lang po ito. So dapat po yung uh, pregnant is a member of the SSS. Okay. So ang gagawin po natin is punta po tayo sa e-services and dito po makikita natin ang submit maternity notification. Dito naman kailangan natin i-enter or uh, ilagay ang ating expected date of delivery. So yung month, day, and year. Kailangan po ito rin yung nakalagay sa inyong ultrasound. So check nyo po ang inyong ultrasound or any documents na mayroong nakalagay na expected date of delivery. At yan po ang ilalagay natin dito. So month, day, and year. Mayroon po kayong option na ibigay or i-allocate ang portion ng inyong maternity leave credits sa inyong asawa or sa tatay ng inyong anak or kung mayroon kayong alternate na caregiver. Kung gusto nyo i-allocate yan, i-click nyo po itong Yes, I want to allocate and ilagay nyo po yung number of days na gusto nyo ibigay or i-allocate sa child's father or alternate care caregiver. Kailangan nyo rin pong ilagay yung first name, middle name, last name, at extension kung mayroon siyang extension na name. Pero, kung wala naman po kayong pagbibigyan or hindi niyo naman po i-allocate ia yung inyong maternity leave credits sa iba, ibig sabihin kayo lang po ang mag a ng full SSS maternity benefit ito lang po yung i-click natin yung no. I want to avail the full SSS maternity benefit. So, karaniwan naman po ito lang yung pinipili. So, okay na po ito. So, pag nalagay nyo na yung expected date of delivery and na-click nyo na po itong no, click na po natin ang submit. Kung gusto niyo po itong i-print, pwede nyo pong i-click ang print. So, ayan lang naman po yung makikita nyo sa page. So, cancel po natin to and then click po natin ang submit. Okay, so nakalagay po dito, you have successfully submitted your maternity notification to SSS on yung date today -to pati yung time and uh, please take note of your transaction number. Yan po, nakalagay dito yung inyong transaction number. Sulat niyo po yan or i-print niyo po yan para once na kailangan niyo nang mag-avail ng mag benefit or ng reimbursement ng inyong maternity benefit, ay uh, kailangan niyo pong ilagay or ipikay ang inyong transaction number. Para mag-inquire sa ating SSS maternity benefit, click po natin itong inquiry and then sickness or maternity benefit and sickness or maternity claim info. Sa maternity benefit, no records found kasi hindi pa nakapag-avail ng maternity benefit. Dito sa maternity notification, nakalagay na dito yung claim number, delivery date, yung filing date, application filed through SSS web and status accepted. So ayan, so nasa records na po nila yung ating SSS maternity notification. At kung gusto mo namang ma ang iyong uh, SSS contributions, click lang po natin itong inquiry and then contributions. At makikita po natin dito yung ating uh, SSS contribution payments mula nung magsimula po tayong maghulog sa SSS hanggang sa pinaka-recent na contribution payments natin. Nandito rin yung total number of contributions and total amount of contributions. To log out from your SSS online account, click lang po natin itong log out button sa upper right corner ng screen. Sana po nakatulong ang video tutorial na ito. Kung meron pa po kayong questions kung paano mag-submit ng SSS maternity notification online, i-post niyo lang po sa comment section sa baba. And please don't forget to like this video, post your comment and subscribe to my channel Pinay Investor and visit my blog at thepinayinvestor.com. Gusto mo bang malaman kung ano ang stock market at paano mag-invest dito? Good news! Meron akong ginawang ebook kung saan inexplain ko ang basics ng stock market including yung mga frequently asked questions kagaya ng ano ba ang stock market, paano mag-invest sa stocks, paano kakikita sa stock market at paano mag-open ng account sa stock market. At kung gusto mong magkaroon ng copy ng ebook na to, punta ka lang sa website ko sa thepinayinvestor.com. Click mo lang itong free ebook tab sa main menu And then, enter mo lang yung email address and check mo yung email inbox mo para sa download link ng Beginner's Guide ebook. Don't worry, free po ito. Wala kang babayaran. Gusto ko lang i-share ang nalalaman ko sa stocks para magkaroon ka ng idea kung sakaling maisipan mong mag-invest sa stock market. Again, pakivisit na lang po ang aking blog sa thepinayinvestor.com. Enjoy reading and God bless!